Craving a warm hug in a bowl? Subukan itong simple and healthy nilagang manok recipe that's perfect for any weather. Wala talagang tatalo sa sarap ng mainit na sabaw, lalo na kung malasang-malasa ang pagkakaluto. It's the ultimate soul food ng Pinas na kayang-kayang i-share sa buong mundo. Ano ang paborito mong kaparehan ng nilaga, ekstrang kanin o sawsawang patis na may sili at kalamansi? I-save ang recipe na ito para sa iyong next dinner, i-share sa mga tropa, at huwag kalimutang itag kami sa inyong luto. Happy cooking!